Hi, magandang hapon po. So, brown out po dito sa amin ngayon maghapon. Kaya nandito ako sa labas naglilinis ng isda. Yan po yung isda na nabili ko kanina. Madilim kasi sa loob. Kaya hindi ko makikita yung ginagawa ko. Dito na lang sa labas. Thank you. Dinalan ako ng anak ko ng tubig. Halika, anak. Brown out dito sa amin maghapon. 9 to 5. Pero minsan 6 na nagkakaroon ng kuryente. Tapos bukas, ganun din. 9 to 5 din yung brown out. Dahil nag-aayos ng linya papunta dito sa munisipyo namin. Papunta dito sa bayan namin. Kaya every Saturday and Sunday, yun na talaga yung schedule nila. Yun yung schedule nila na brown out. Yan si mama nag-linis ng isda. Oh, kanina kasi brown out pa kaya ito. Pero ngayon may kuryente na pwede na ako pumasok sa loob. Yes. So, ito na po yung isda na nililisan ko kanina. At ito po yung ko. Yung kaliskis at yung hinugas ko sa bituka ng isda. Niluluto ko po yan para pagkain ng aso namin. Ha? Ba? May ba? Hinagawang ka? May saging ba yun, oh? May saging. Pwede na ito. Tabaon mo na yun to. Ayun, may saging na pwede nang harvest. Nanguha po siya ng lubi-lubi. Busog sila kaya hindi sila lumalapit. Ayun, kumakain sila lahat. Ayun yung mga alaga naming manok. Nagpakain yung asawa ko ng mga alaga niya. At yun. Akin. So, ayan ang bunso namin na gaano pa siya gawa ng activities. Kasi kanina, hindi ko siya na hindi ko naman siya naturuan kasi hindi ko magets yung mat niya. Bobo kasi ang nanay sa mat. Yay! So, lagay ko yung 6 dito. Times 6 times 4. Yun pa rin. Ilan yung nag-cancel? 24? Science experiment.
Naiyak naman kanina kasi hindi. 24. Hindi mo tiga para... Hindi mo tiga. Bulis naman. Wala naman. Naman. Baka naman ano. Ito dito, ay dito. Ay dito. Tapos, pag hindi pwede. Maglulus yun. So, yan. Yun ang nangyari sa isang hall. Para i-recruit name daw. Nagbagan mo lang yan. 24 to. Ito? Oh, 24 to. Ito 26 yan. Mabilis to? 24. Bigagamit. Bigagamit, ani bu. Ito man dyan. Katabi naman. Bakit parang baliktad na yung damit mo? 17. Kahit hindi na magubad. Yan ang kagandahan pag stretchable yung ano. Tamad magbihis. Yan ang kagandahan pag stretchable ang damit. Kanino? Ayan, bago yan ano laba. Kanino to? Kay Jazz. Kay Jocelyn? Kanino ba yan? Sa'yo. Akin na. Akin na. Bili ko rin yan sa ukay. Nadamit yun, puro ukay. Grade 9, ano grade 9? Ha? 9. Oo. So, 9 siya. Ilagay ko sa, sa taas ng 6. Oo. Tapos Ito pang bibing mati, pero kaya ko yan ituro sa kanya. So, Yung mat lang ako. Hirapan talaga ako sa mat. Boy, may space. Baga, ano gagawin mo dyan? Nakukuha ko naman yan. Kaso, Sa taas? kailangan ko may space sa taas? Ano gagawin mo? 0? yung sunod-sunod, minsan hindi ko alam. Sa tabi ng, sa harap ni 9? Oo. 0 dito. So, yan. Nakuha mo. I-divide ko yung 9 tapos 4. I-divide ko. Ay, times. Narunong na siya. Tinuruan siya ng ate niya. I-times siya, pero pwede naman daw, or ano? Oo, 9 times 4. Sakto lang naman eh. Kasi, Pareho lang naman. 9, 36. Magana common sense na. Kaya may nag-gets yun agad. So, Maganda yan. so wala siya, Drake. Oo. So, ilag. Kailangan talaga one-on-one ang pagtuturo sa kanya. Kay nagigets niya naman pag naiintindihan niya. Pwede. 4 divide 4. Ang tagahugas ngayon ay si Ate Den. Siya ang tagahugas for today's video. Pakibilisan na, kakain na tayo tapos hindi ka pa nakakapaghugas. Bilis na. Toka niya ngayon eh. Toka. Kaya nga, ayaw na matulog eh. Deserve niyang with high honor. Pero, nako, kahit na wag mag with high or ano, with honor lang okay na yun. Basta, okay ang health. Kaysa yung with high siya tapos hindi siya natutulog, delikado yun. Yan po ang asawa ko na ano. Yan po yung asawa ko na ano ba yung tawag dyan? Para na siyang Muslim sa ano nangyari sa'yo pa? Pa, tumingin ka nga pa. Umuulan kasi dito sa amin. Ayaw niya magpayong galing sa labas. Kaya nga. Para na siyang ano, alam mo yung ano, yung Muslim ba sila? Yung laging may ano sa ulo? Yung may ano? O yung mga Indiano. Hindi ko alam. Arabian? Ay, bahala na. Ayan po, naubusan kami ng kahoy. Ay, nang uling kaya. Napuputol siya ng kahoy. Ganun talaga. Ang buhay mahirap. Kahit yung panggatong talaga pinaghihirapan. Very mastic and Ang asawa ko naging Indiano. Ay, ano yun? Jasen? Jaydin?